due for operation ang nasave sa operasyon. So ulitin ko sa inyong lahat, sa mga gusto magtanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol dahil si Nurse Earl naman po ang tagasagot natin sa CMD Bicol. And by the way, sa mga taga Legazpi, yung malalapit na bayan dito sa Legazpi, meron tayo nakaschedule ng free health consultation ngayong August 8. August 8, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Center in Legazpi City. Okay. Ganun din po dyan sa Daet, ang malalapit na bayan, dyan sa Daet, avail your free health consultation at CMD Center in Daet. Sa Diego, Linya Street, Barangay 7 in Daet. Malapit po yan sa Jusel's Garden. Oo. Basta timingan nyo lang ang oras ng free health consultation yan, Monday to Saturday, 9 a.m. to 11 a.m. at 2 p.m. to 4 p.m. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Okay? So para sa inyong lahat, kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products, tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Huwag nyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Prevention is always better than hospital bill. O diba? Tried and tested ang ating mga produkto. Okay? Sa mga taga Camarines Norte, ito yung series of event ko dyan sa inyo. August 21, dyan sa J-Pang. Care of Ma'am Sonia Bibon, 8:30. Opo, sa J-Pang, Jose Panganiban, Camarines Norte. August 22, Daet sa Jusel's Garden. Opo, 9:30 a.m. And August 23, sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Health Symposium, opo, ang gagawin natin dyan. Dito sa Labo, sasabayan natin ng free health consultation. And of course, first come, first serve. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po, okay? So, ako uli si Ma'am Melinda Wee, napapakinggan nyo. Umarap ako sa napakaraming tao, a living testimony na na-restore ang aking health. 21 years ago, nasa 40s ako, feeling ko I was on my 60s already. Puro gamot, pero ang mga sakit nandyan pa rin. Buti na lang dumating itong mga produkto na to ni Health Code International. 'Di ba? Tried and tested. Ako po ay na-rejuvenate. Sana po ay marami tayong matulungan. Okay? So for the meantime muna, isang kwento ng kagalingan. Ito muna, mga due for operation. Pakinggan po natin. Okay, nandito po kami ngayon sa bayan ng Kapalonga, Camarines Norte, para sa gagawin namin na health symposium. At tuturuan namin yung mga taong naririto paano pangangalagaan ang kanilang mga kalusugan. At meron ako dito sa aking tabi, napakaganda po ng kanyang kwento, paano siya natulungan ng ating product. Madam, kailangan ko yung pangalan mo, edad at taga saan po kayo? Ako po si Almariati. Ang edad ko po ay 55. Taga saan po? Taga Kapalonga, Katyuan. Parang dito. Ba't ka napunta dito sa CMD? Ano yun, nagkaroon ka ng health problem at anong mga health problem po yun? Nagkaroon pa ako ng UTI. Tapos sa pamamagitan po ng UTI, yung aking pong bato sa aking kidney ay lumabas po dahil sa pag-inom ko po ng CMD. Natulungan ka ng ating CMD. Pero, bago mo nalaman ito, ikaw ba, nang dahil doon sa yung UTI at kidney stone, ikaw ba napasok na ng ospital? Lagi na po akong nakakapasok ng ospital dahil po sa sakit kong UTI. Mga ilan na yun? Na beses? 3 beses o 4 yata po yun.
Bakit? Anong naramdaman mo pag talagang sobrang sakit, hindi mo kayang tiisin? Hindi ko po kayang tiisin yung sakit. Nung napapasok ka sa hospital, anong recommendation sa'yo ng doktor? Uoperahan daw po. So, ba't hindi ka po nagpa-opera? Kasi po, lumabas po yung bato sa akin. Oo. Ano nakapagpalabas yung iniinom mo bang gamot sa hospital o yung CMD natin? Yung pong CMD pong ginagamit. So ibig sabihin nakatatlong beses ka na munang na-confine. Pero pabalik-balik. Ilang taon mo nang tinitiis yun na UTI na yan sa kidney stone? Mga 4 na taon na po. 4 na taon. Sobrang masakit ba? Masakit po talaga, hindi ko po kaya. Okay. So paano mo nalaman ng about sa CMD? Ay nirekomenda po ako ng aking sister na si Imelda Ropo po. Na gumamit ako ng CMD. At maganda nga po sa katawan. Sa totoo lang po talaga pong malakas sa katawan ng CMD. Dahil na-experience ko po talaga. Oo. Ilang drops po ininom nyo, ma'am? Ano lang po, 30 drops once a day. Mababa nga lang yun. Mababa nga Mababa, 30 drops isang beses lang sa isang araw? Hindi po ano. Ah. Sa isang tasa po, 10 drops. Ay 3 times a day po akong umiinom ng tubig. Okay. So, paano mo nalaman na nailabas mo yung mga kidney stone mo? Nakikita ko po. Nakikita mo? Opo. Marami ba? Marami po, ma'am. Mm. Yung pong kauna-unahan na lumabas, talaga pong malaki. Para siyang malaki pa sa butil ng mais. Grabe, no? Totoo po yun. Tapos nung pong mga ilang ano pa, unti-unti po siyang lumalabas. Pero sa ngayon po, hindi ko na po masyadong nararamdaman yung sakit ng aking tagiliran. So, aside ng UTI mo sa kayong kidney stone, may iba ka pang health problem na natulungan? Bali po parang ano lang po, malakas sa katawan. Malakas. Opo. Kumusta sa pagtulog po? Okay naman po sa pagtulog. Sa family nyo, may iba pa po na nakagamit ng product? Wala na po, ako Ikaw lang? Opo. Ano ka, first time ka mag-attend ng symposium ngayon? First time po. Buti nandito ka. So ito po mapapakinggan sa radio station, iba-ibang radio station yan, para maka-inspire tayo sa mga taong may mga health problem. Anong message na mabibigay mo sa mga makakapakinig sa'yo? Ang may bibigay kong payo po sa kanila ay magpatuloy po silang gumamit ng CMD dahil ito po talaga yung mabisa at maganda po sa katawan. Ma'am, anong pangalan uli at taga saan? Alma Ariate po, Barangay Katyuan. Ayan, maraming salamat, ma'am. Ayun, o di ba? Pag kidney stone, gallstone, kailangan ng operasyon. Pero sa atin, kaya natin i-manage na walang operasyon, okay? So ulitin ko sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. O yung kanina, kidney stone. Eto ngayon, gallstone naman, kaya ba matulungan na mailabas sa paggamit ng ating product? Pakinggan na lang po natin. Okay, may bisita po ako dito sa CMD office ngayon dahil check up ulit siya. Ang ganda po ng kanyang resulta sa paggamit niya ng ating product. Kaya hingan natin ng magandang kwento para maka-inspire man siya, makatulong sa napakaraming taong may mga problema sa health. Madam, pangalan po at edad, taga saan kayo? Ako po si Bibilin Gravito, 36 years old, taga Albay po. Ma'am, nang napunta ka dito, ano ba yung health problem mo? May gallstone po ako. Ilang taon na ba yung gallstone mo na yun? Ano yung pinagdaanan mo? Ikaw ba nagpapa-hospital na or what? Matagal na po, mga years na po. Kaso balik-balik po ako sa ospital. Kino-confine ka? Di-discharge man po kailangan. Pag makulog lang po, kaya talaga sa tulag. Tagalog lang, ma'am. Okay, Masakit. masakit po sa tiyan. Hindi po siya naalis ang sakit. Tapos pasok po ako sa ospital. Mga ilang beses ka nang pinasok ng ospital? Halos po ang 2 beses sa isang linggo.
Grabe. Di, ang dami mo na nagasto sa ospital. Opo. Mga magkano? Hindi ko na po bilang sa mga gamot po. Okay, so nang napunta ka dito sa CMD Office Legazpi, so nirecommend sa'yo paano matanggal yung gallstone mo. 'Di ba? Ano yung ginawa? Anong nirecommend sa'yo dito? Yung ito pong CMD, tapos ito pong CRJ. Opo. So, yun ang ininom mo. Ilang araw mo yun na ginawa at bago lumabas yung gallstones? 6 na araw po. 6 na araw. Opo, hinahalo ko po sa apple juice ang CMD. Tapos po, nung 6 na araw na, sa tubig na lang po hinalo yung CMD. Tapos po, pag gabing 6 o'clock, yun na po yan. Sa tubig na lang, tapos pag 10 p.m. po, yun ang olive oil na may lemon juice. Kinabukasan po, yun na yung pag CR ko. Lumabas na yung mga bato. Marami ba? Opo, talagang sobrang marami. So, imagine 6 days lang. 7 days na ilabas mo na. Oo. Ngayon, mayroon pa ba ikang nararamdaman na pain? Wala na po. Yung sakit ng tiyan, wala na po talaga. Simula nung linabas ko po yung Kailan niya na ilabas? nung March na po. Ngayon, March. Opo, nagsimula po kasi ako mag-CMD last February, mga end of February. Pero aside nung gallstone mo, may iba ka pang health problems na natulungan? Yun sa ko po, sa heart, sabi ni Doc, okay na po, nag-normal na kasi dati may ang puso ko. May hindi normal. Tapos sa pagtulog, kulang daw ang tulog ko. Ngayon, okay na po. Normal na. Mas maraming nag-normal kaysa ng dati. Ay. So, ang ganda nang nangyari sa iyo, ma'am. Pero yan, sa nangyari sa iyo, dapat kahit healthy ka na ngayon, kailangang ituloy mo pa rin kasi kailangan ng katawan natin. Ma'am, anong magandang message na maibibigay mo sa mga makakapakinig ng iyong kwento? So, try nila yung CMD kasi maganda talaga sa katawan. Tsaka yung mga health problem talagang natutulungan. Oo, sa family, may ibang health problems na natulungan. Yung asawa ko po, nag-CMD din siya. Tapos nag-CRJ kasi mahina yung, hindi siya nakaka-CR. Oo, kumusta ngayon? Okay na po siya ngayon. Okay na, normal na po siya ngayon. Kayong dalawa lang o wala na iba Yung pa? dalawa ko pong anak, nag-CBF po, yun lang. CBF. CMD. Hindi po, ayaw po nila. Yun na po, kasi iinumin na lang, hindi na alo-alo sa tubig. Oo. Mas madali po yung inumin kaysa yung sa CMD. Ma'am, pangalan uli, taga saan? Ako po si Bibilin Gravito, taga Albay, 36 years old. Ayan, maraming salamat. Di ba? Yung isa, kidney stone na ilabas. Gallstone naman yung isa. Kalain mo yan. So sa mga listeners natin, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So ulitin ko po para sa inyong lahat, sa mga taga Legazpi City, malalapit na bayan dito, avail free health consultation on August 8. Saturday po yan, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Ornab Wellness Center in Legazpi City, second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Tried and tested na po ang ating mga produkto. And of course, sa mga taga-Daet at malalapit na bayan sa Daet, avail your free health consultation sa ZMD Center in Daet sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet, Monday to Saturday. Timingan nyo ang oras 9 a.m. to 11 a.m. and then 2 to 4. Yan, between that oras, pwede kayo, yung mga first timer na gusto mag-avail ng free health consultation, pakidala po latest laboratory results. And of course, sa mga taga Camarines Norte, andyan uli ako sa inyo August 20,
Diyan tayo sa parang ba yun? Oo, parang in Jose Panganiban, and 21, diyan tayo 8:30, diyan sa place ni Ma'am Sonia Bibon sa Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Anong gagawin diyan? Health Symposium with free health consultation, okay? First come, first serve, and of course, the best talaga ay nandiyan na kayo ng 8 o'clock pa lang. So that 8:30 pwede na tayo mag-start. Sa Dait naman, August 22, Hills, Jusel's Garden, August 22, 9:30 a.m. Health Symposium po yan. And August 23, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Dito sa dalawang venue na to, may registration tayo ha, kasi may bayad tayo sa venue with freelance na po kasi dyan. Okay, so yan muna yung ating mga announcement. But of course, sa mga gustong gawin, kasi hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Napakaganda ng ating product mula sa ating HCI CMD, ang ating CBF, our Cell Bio Food, Complete Nutrients po yan, nasa CBF. We have our natural juice, Cell Bio Juice, natural fruits and vegetables in powder form. Wala siyang preservative. Best po yan. Pangpalit natin sa mga iniinom nyong artificial juice. At saka yung mga mahilig dyan sa carbonated drinks na sobrang taas ng sugar content. Kaya marami ang diabetiko. Also, we have our CR juice. Ito pang detox. Marami ngayon. Kailangan nyo na mag-detox para gumanda po ang inyong mga kalusugan. Kasi marami ngayon may colon cancer. At mas effective yung pag-absorb ng nutrisyon ng ating katawan kung malinis ang ating mga colon. Kaya sa mga hindi regular magdumi, may solusyon tayo. CR juice. Magsi-CR talaga kayo. Cell Rejuvenate Juice. Sa mga may masasakit naman sa katawan, rayoma, arthritis, dysmenorrhea, mga body pains, o gustong kuminis ang balat, eto, mayroon tayong collagen, NAB peptide, available din sa atin. Okay, ang galing yan. And also, sa mga mahilig magkape na katulad ko, pakicheck ko ang kape na ininom nyo ay acidic at napakataas ng sugar content. Panahon na. Napalitan na ng HCI coffee. Our HCI coffee, this is an alkaline coffee. Opo. Mayaman siya sa minerals. Also, yung latest natin na product, ang Vision Care para sa mata. Marami ngayon, hindi na malinaw ang mga mata. May solusyon na tayo. Vision Care. Aside ng ating VIP eyeglass, meron tayong iniinom Vision Care para hindi tumuloy na lumabo ang ating mga mata. Okay? Sa mga areas na walang CMD Center, pwede kayo mag-avail na lang. Mag-message sa amin. We ship our products nationwide via LBC or JNT. Opo, connect kayo sa cmdhealth.ph para sa inyong mga order. So, dito tayo sa Camarines Sur. Sa mga listener natin dyan sa BBS, DWLB in Camarines Sur, ito po ang ating mga center dyan. Hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. In front, Naga Metropolitan Cathedral. Katabi lang tayo ng Big's Diner. Okay. Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. L&L Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6. Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Katisasil, Binanawan, Karamuan, Camsur. Maria, Ma'am Francia, Embudo. Zone 2, Pag-Oring Nuevo, Libmanan, Camsur. O, retailer po sila dyan ng CMD, okay? And of course, sa Catbalogan, hanapin niyo po CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atap St. Therese Family Drug Store. Andyan si Ma'am Delia Epsor, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Bathan. Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Also dyan,
kung may mga listeners tayo dyan sa area ng Catbalogan, kailangan natin ng mga retailer. Kailangan natin ng mga dealers. Connect to us. Mag-connect kayo sa akin, okay? Sa Camarines Norte, hanapin lang si MD Center at Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Giselle's Garden. Si MD Center, Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, Infront Tugos. Elementary School sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte. Sonia Bibon, Purok 6. Barangay Motherlode, Jose Panganiban, Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga, Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy, Infront Labo District Hospital, Helen Valenzuela, Infront Canoreco, Batubalani, Holito Limpot, Purok 6, Lara, Jose Panganiban, Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa Abais, Rosan's Transient House, Purok 2, Lag-on. At sa dry goods section, malapit sa Three Sisters Caranderia sa Daet Public Market. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Salvi Cabalna, Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes, Helen Torripalma, Rosalina Torripalma, San Roque, Bato, Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysoran, Karamaran, Catanduanes, Astor Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang CM Destaki Center, 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro at Top Fascas. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Joby Ramirez, District 2. Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7. Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade. Batuan, Masbate, Anita Villanueva, Purok 5A. Bayumbon, Masbate City. Sa Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar Sorsogon, Roger Obias, San Antonio Pilar Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcal Castilla Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Annabel Maquiñana, Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar Sorsogon, Cora Espadilla, Balago Sorsogon City, Infront Iglesia ni Cristo Chapel, Cristina Baldo, ACM Building, Corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Balabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon, Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon, Sandra Mortega Frio, sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon, Ricial Icardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, Infront Kasiguran, Technical Vocational School, Jocelyn Belian, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon, Mirna Mirandilla, Purok 1. Oras, Castilla, Sorsogon, Maricel Llamazares, Purok 1, Baskaran, Daraga, Albay, Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga, Albay, Nancy Gabaria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City, Jocelyn Mandria, Villa Hermosa, Daraga, Albay, sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay, care of Ma'am Star Gomez. So, 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay, Kati Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay, Ma'am Kati Credo, 2nd floor, Center Point Building, Atap 711, Siga Avenue, Tabaco City, Emi Clarete, San Juan, Tabaco City, Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay, Shirley Banyares, Purok 2, Kabasan, Bakakay, Albay, Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay, Jelina Canyon, Buwang, Bakakay, Ma'am Michelle Biesca, CM Destaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Marivic, Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay, Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Of course, yung aking center sa Legazpi City. 2nd floor,
CMD Office, Arnab Wellness Center, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket. Nilda Bardin, Porok 1A, Galicia Raporapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Raporapo, Emilia Llaneta, Mancao Raporapo, Rafael Esquilador, Morok-Borocan Raporapo, Joe Serrano, Bagabawan Raporapo, Lourdes Busque, Purok 2 Bugtong Raporapo, Das Cable Store, Purok 2 Itba Manito, Lin Aringo, Purok 3 Barangay Hulugan, Manito Albay, Mr. Toy Dahak, Purok 3 Itba Manito Albay, Josephine Racho, Balina Daraga Albay, Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawo Daraga Albay, Teresita Red, Liguan Raporapo, Susana Liabanes, Kidako Daraga Albay, Jocelyn Bulos, Purok 1, Kawayan Manito, Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia Daraga Albay, Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Sabayo, Legazpi, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag Daraga Albay, in front Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan Daraga Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi, Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Sonia Pereña, Purok 4, Common, Kamalig Albay, at sa ground floor ng Kamalig Market, sa facing the main road, ang kanyang pwesto niya po dyan. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig Albay, Jocelyn Navarro, Purok 3, Taloto, Kamalig Albay, Florenia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga Albay, Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay, Roslyn, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga Albay, Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkerohan, Legazpi, Jesslyn Asiado, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi, Vanessa Icardo, Benavista, Legazpi City, Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig Albay, Anding Asopardo, in front Buyuan Elementary School, Refugios Drugstore, Pantaw Libon, Sardeñas Store, beside LBC, Ginobatan, Asuncion Lianaresas, Lianaresas Store, Inamnan Grande, Ginobatan, Ami Canseco, Market Site Uwas, Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. CMD Office, ground floor, Kililan Billing, San Jose Street, Now Ligao City, Lourdes Boreta, RBB Agri Vet Supply, Mercado Jovillar, Maria Sabasa, Badian Uwas Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sakaysay, Magiron, Ginobatan, Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban Uwas Albay, Ma'am Nora Napol, Ginobatan Public Market, Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig Albay, Elsa Alfindo, Purok 1, Bangkerohan, Legazpi, Maylin Salvacion, Purok 3, Tamawian, Legazpi City, Sajire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So ayan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Siyempre, kailangan pa po natin nadagdag na mga retailers, especially kung kayo mga sari-sari store, mga drugstore, lagay lang kayo ng signage, CMD available. Alam nyo ba kung may CMD kayo sa inyong lugar, aralin nyo para kayong butika sa barangay. Okay? So yan, anyway, iwan ko na lang yung aking text hotline. Oo, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.